Yun mga Oragon, kain na. Kain tayo, mayroon tayong andito. Wow! Grabing tinula to. Lutang ang sabaw, kalamian eh. Tirting lamia. Uy. Bangkok please. Oo. Sila. Mana tayo mga Oragon? Manang ba? Tanyo. Sila. Sino? Anak ba? Hello. Oragon. Shout out Daniel. Kuya, huwag ka mag-surprise, huwag ka nita. Ay, wala yung busog-busog kuya. Sila. Dito rin. Ano? Ikaw kumayo ba? Taas ba? Tao ka yan? Ay, nagkakayo? Yun yung batasan dito. Bulan siya? Bubul? Sino? Dawit? Ano ka rin Dawit lang? Ako ang sa... Okay lang? Salamat sa nagluto. Salamat. Ay, wala. Ano? Salamat kay... Ano? Bernie. Tawag ka ba? Saka kay Dungon. Kay Dungon, kay Bernie. Special mission. Shout out Bernie. Kay Dungon. Salamat sa pagluto. Alhamdulillah. Salamat. Ano man ba? Salamat po ano? Gupo ka sa mga amigo. Hindi, salamat kay nanapunta. Ha? Nagdagay ka ba? Ano? Ano ba? Dahil yung baklaan. Baklaan. Baklaan nyo? Ay lang, ano yung yun? Ang bayan? Bayan? Oo. O ba mo? O ba mo? Dulo ako may kawang ban na. Kaya kasbit na. Klarosin. Ba? Ha? O, kadua ito yung kasban? Amigo, at yung baklaan, katong igol. Yang hindi, kasnya yang hindi ito. Ha? Yan, hindi. Di matuban. Oh, tahu tuban na kayo? Oo. Hindi ko na loob eh. Dua mo. Ano ba lang ko ba? Buwan ikon? Kung buwan lang? Hindi ko ba nang din? Dito na? Hindi. Sana. Dagan lagi ka po sa pagpapon. Wala do ka sa biga dili, kurang tingin mo nga. Astra Kaiser. Udah na. Saka yung Johnson ba? Ha? Ikaw tin makani mo. Magdagdag. Tidak kami. Tidak kami tadi. Ah, udah. Mulut lang. Ayo. Udah bakila. Ha? Tidak kami mo. Wala, wala kami. Kaya lang
May kapayas, Noy? Kapayas? Marag ano kapayas? Parang tawagin na kapayas ba? Yan, kain na. Shout out sa inyo dyan. Ay, gulay dugay sih kita sumber. Ayo mari. Mori. Betul. Di balik sekali sini, berapa kali nih? Tunggu saya ngawasin hampir dulu. Pagluto ng sandal. Iya. Terus bisa mulai, kamu tuh boleh sama. Sama. Pagyan naman lupa. Hah? Midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. Lost tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you came into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You think harder than Fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile, you you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you. Pasensya na, amang yung vloggers natin. Doon ka magsalita yun yung Bluetooth. Pasensya na kasi yung vloggers natin, amang. Doon na sa likod, amang yan, no? Hah? Shout mo si Carbonel, bakit wala? Oi, jatuh, karbonil. Hoy! Mar! Ben, shout out pala kay Carbonel. Kung nasaan ka mo ngayon, dyan ka na lang. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. Sitting by the wall and they're leaning. So my line on the bell is a dreaming. I've been feeling nothing lately without you. I know that something really
sure made me think about you, about you, about you. You.